Mag-positive lang gyapon ka. Hindi man na yun magkuhan. Pero magkahanap na siya. Magkahanap o magkaduga-duga. Positive gyapon ka. So, I'll not check. Wow! Ang mansyon ni iba. Unagi. Iba ho na ye. Tughaw na dig mga kuano na yung mga lain na sad nga allied nga kuano driver Ang ito. mansyon ni Ibo. This is our house before. Look at this one. It's like a jungle. But later on, after all, so look at this one. So after all, she's okay now. She's okay now. Yeah. Yan. Yan. Okay, kana siya gibakbak naman na siya. So himuan na siya decking diha oh. So beautiful na among place. So this is where we will be. Barbecue.